Good afternoon. Hello, hello. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Nagmerienda na ba kayo? Samahan niyo ako mag-ayos ng aking gagawin mamaya. Magluluto tayo ng toge. Yan, sino to nanonood? Bebe, unang-una ka na naman dyan. Unang-una siya. Oh. Oy, Mare, kamusta? Shout out dyan kay Mare kong Rose Forbasas Romero. Shout out dyan sa, hindi ko mabasa man kasi pangalan nitong kaibigan ko. Korean. Yan, shout out dyan sa iyo, bebe. Hindi ka busy? Ako busy ako. Nag-ano ako ng toge. Nag-aayos ng toge. Gagawa ako ng ulam para mamaya. Oh, shout out dyan, bebe. Shout out, Marlene, Estrella, mate. Shout out, Mare. Shout out dyan. Nag-aayos ako dito ng ng gulay habang kwentuhan tayo kasi nakakainip mag-isa. Andyan, sinarado ko yung pinto ng alaga ko. Mas malakas pa yung, sinarado ko. Mas malakas pa yung boses ng TV kaysa sa akin. Yan. Shout out! Ayan na, Korean kasi yung pangalan mo naman, boy. Ano baga? Ano baga pangalan mo? Ano nga? Ano yun? Tawag dito. Text mo nga yung pangalan mo. Nalimutan ko na, oy. Yan. Yan, Korean. Yan. Watching. Marlene Estrella. Shout out. Yan. Classmate ko sa Manggisok. Shout out dyan sa inyong lahat. Merienda na po tayo. Ay, hindi ko napakita yung ginawa kong dessert. Dapat pala yung palang nilive ko para pwede nyo itinda dyan. Huwag mo akong patawanin. Asan pangalan nitong isang tuwan? Nasa dulo ng dila ko. Hindi ko mabanggit. Yung pangalan mo, Korean ka. Korean kasi kahit sa FB. Hindi ko ma-search. Matagal na gusto yung search. Korean man. Tutman na to. Shout out dyan sa inyong lahat. Nasa harapan na naman ako ninyo. Ba't di ka pa nagla-lunch? Yan, ganyan po ang buhay po namin dito. Walang maayos na lunch na oras. Samahan ko po yan sa Dabar Cards ko po na PBB House, yung in-upload ko sa YouTube. Yan, Korean na yan. Sino ba yan? Ang pangalan? Si Chris. Sisayin ko nga yun nasa loob. Si Chris. Hindi ko nga mabasa yung name mo. Shout out dyan sa'yo, sis. Hindi ko talaga mabasa yun. Ayan. Shout out, Ate Maldita. Maldita ko. Hindi po yan Maldita. Pangalan lang po niya ay Maldita. Dugo na talaga. Ang tagal ko na kaya yung sinesearch yung pangalan mo. Yung hindi ko talaga. Shout out dyan. Shout out dyan. Yan, may Korean yan. May vlog po rin yan. Hindi ko lang paano vlog niyan. Magbablog po daw siya. May vlog po siyang channel. Hindi ko lang alam kung ano. Shout out dyan, mate. Gemma Ramos. Ano ba? Hindi pa rin nawawala sa utak yung pangalan mo. Pag nakuha ko ito yung pangalan mo, lintian ka. Oo, ang saklap. Ang saklap talaga. Minsan ganyan kaya ako. Yung alam mo yung sasabihin mo, pero nasa dila mo na, nasa utak mo na, hindi mo pa rin mabasa-basa. Oh, shoutout dyan kay kay Jericho Gomez. Yan po yung akyat mani po sa Manggisok. Yan, bahala ka dyan, magalit sa akin. Jericho. Oh, shoutout dyan, Benedict Atuli. Oh, kamag-anak ata kita sa... Shoutout dyan. Ano yan, siguro, kamag-anak ng asawa ko. Colin, ang walang niya.
Makuha ko talaga ang pangalan mo, bebe. Lintian ka. Mamaya ka lang. Mary Chris. Sana lang, isipin ko muna yung pangalan niyang Korean na yan at talagang hindi ko makalimutan. Si Chris, si Mary Chris, si Kabagi, si Ga, si Noy, Ate Ami, si Tintin. Baba. Sandali, sandali. Hoy, Ate Ami, kulit-kulit. Bulian ka. Gemma, shout out. Ano yan? Talagang wala talaga sa utak ko yung pangalan mo, be. Diyos mio, patawarin ka. Yung nalingawan ko na. Jorex, shout out, Valera. O, tingnan mo, yung mga, mga matatagal ko tuloy na kilala, alam ko pangalan. Ikaw, baguhin mo kasi yung pangalan mo, nakakabisit man kasi. Kabisit man kaya yung pangaran mo yan. Kaling. Bahala na. Basta. Oh, shout out dyan, be. Ingat dyan. Ingat sa pagtatrabaho. Ingat kung nasaan man ikaw. Ingat. Subscribe mo ako, be. Subscribe nyo naman ako sa YouTube ko. Para naman dumami tayo doon. Doon tayo magbalahura. Doon tayo magchikahan. Pag nakapag-live na ako doon tayo magkumitan. Para naman ma-shoutout ko kayo lagi. Tinatawanan talaga ako nitong isang to. Mamaya ka lang dyan. Umanda ka sa akin. Maalala ko din yung pangalan mo. Talaga, sorry talaga. Promise, wala talaga sa... Oh, Ate Ami! Ano pangalan nga niyang Korean na yan, Ate Ami? Shout out, pinsan ko po yan si Ate Ami, Frank Inconado. Andito po yun dati, kapitbahay po namin yan. Kaya lang, lumipat na po siya sa Ikong, kaya hindi na kayo madalas magkita. Kasama ko... Ate Ami, ano pangalan niya ni yung lagi natin pinupuntahan sa sa... Doon yung kinakainan natin sa pizza. Paano? Baby lang kasi yung tinatawag nyo sa GC natin. Hindi yung pangalan. Coco! You want already lunch? No. Bigyan ko muna ng pagkain yung alaga ko at dumating galing yung school. Habang binibigyan kong pagkain yung alaga ko, iniisip ko yung pangalan nitong isang to. Ay, tingnan mo po, ganyan po kami dito, mga kaibigan ko. Ganyan po kami maglukuhan, kaya kung makikita nyo man po ngayon ang aming chikaan sa mga live ko o sa mga YouTube ko. Ganyan lang po kami mag-asaran. Baka sabihin niyo po ay napipikon po ako. Hindi. Ang akin ay kasiyahan ko po yung kami magchikahan. Wala pong problema sa akin. Kasiyahan. Alam nga pangalan niya, Ate Ami? Ang tagal. Puro mga shout out! Junior Suireta. Shout out yan, boy. Hello! Kamusta? Oo, huwag ka mag-alamari. Pag uwi ko, magluluto ako ulit sa kusina mo. Huwag kang mag-alala. Alam mo naman noon tayo, magdamagan tayo nagtutong-it, jaming-jaming kainan. Yan. Ayan tinamad si kunyang nyo. Hi kabayan, shout out po, Christy Java. Ayan yung alaga ko, bumili ako na. Okay lang po ako dito, Chris Jean. Bumili ako ng sa alaga ko, lunch ng KFC. Tingnan mo, lagi akong galit sa KFC, pero KFC pa rin. Galit ako sa KFC kasi pag na-order kami nung lagi palpak. Pero KFC pa rin ako. Ano ba nung tawag nito? Chris, Kabagis, Noy, Frida. Oy, shut up, Frida! Text mo nga ako ng pangalan nito ni Makuha. Ni Korean. Ang pangalan. Pag nag-Facebook kasi kayo, huwag yung Korean ng nyo. Minsan mga Japanese pa. Paano kayo masyat? Mabasa ba naman yun?
Yan, naniroon talaga yung Bicolana. Pakailam ko ba sa pangalan nyo? Di ba sabihin nun, pakailam ko ba sa pangalan mo? Yung pangalan namin yun. Ano ba? Eh, okay lang yun. Shoutout Danilo GR Sorita. Ingat po kayo. Ay, bigay ko lang po itong, sa alaga ko. Alam, matapos na siguro tong live ko, di ko pa alam yung pangalan ng kaibigan kong yan. Diyos ko po, organic ko po yung kaibigan. Yan po yan, yung Korean na po yan, tsaka yung si Ate Ami po nakita nyo, organic ko na po yan dito. Mga organic ko po yung kilalas dito sa Hong Kong. Yan, mga kaanoan ko. Shout out po, Danilo GR Sorita. Please subscribe po sa channel ko, Bicolana OFW. Tsaka sali po kayo sa parapol ko. Ay, Nanay Aida! Yan, si Nanay Aida, kamusta ka dyan? Ilo, anay. Miss you. Yan po yan, si Nanay Aida. Yung nanganak po ako ng panganay ko hanggang sa nag-asawa po ako. Nanay ko na po yan. Yan po talaga ang number 1 supportive po. Supportive ko yan na nanay-nanayan sa Montalban. Nung walang-wala po. Original. Oo, nalimutan ko talaga pangalan mo. Walang yaka. Masabunutan kita talaga pag tayo nagkita. Umanda ka sa akin. Hindi kita pakainin ng Bicol Express ko. Shout out dyan, Nanay Aida. Kamusta ka dyan, Nanay Aida? Ingat ka po lagi. Miss you na po. Ilang taon na tayo din nagkikita. Yan, si Ate Melina. Dati po asawa ng kapatid ko. Shout out, ate. Pa-shout out sa mga gustong sumali sa model sa Hong Kong. Ulitin ko po. Sabi po ni Danilo GR Sorita. Pa-shout out sa mga gustong sumali sa model sa Hong Kong. Sino daw pong gustong sumali sa model ng Hong Kong? Musta? Ate, kamusta? Message nyo daw po si Danilo GR Sorita kung sino po gustong sumali. Ay, Christy, ano pangalan ng Korean doon sa PBB? Yan yung kaibigan, yung taga Uy, Christy, paki-chat nga sa akin. Shout out, Ella Bonoson ako. Sabi niya yung Korean na yan, sakit-sakit sa ulo ha. Nasa dulo na nila. Sarap putulin. Talagang masarap putulin lalo na nakikita ka mo lagi. Tapos din mo alam yung pangalan. Ang palayo lang alam. Yan ang masakit. Yan yung Korean na yan. Yung Danilo GR Sorita, yan Korean na yan na pangalan na kaibigan ko. Nagsasali yan sa mga binibining Hong Kong. Tsaka si Mayonnaise, mga palaban yan sa modeling. Nakuha ko na! Vivian! Vivian! Yan, pangalan ni Korean Vivian. Salamat, ate. Salamat, Christy. Christy T. Vivian, una. Manalo ako sa iyo, Vivian. Buti na lang hindi pa nakikinig. Tsaka din na. Shout out dyan sa Korea na pangalan na kaibigan ko. Vivian po ang pangalan yan. Mapamodel po kayo sa Hong Kong. Sige po. Shout out dyan kay Augusto Ramos, classmate ko. Saya ko. Naunahan na kita, nasabi na sa akin. Christy, talaga, salamat. May ka sa akin, Bicol Express. Yan si Vivian, di ko pa bantayan ko talaga yan doon sa baunan ko. Magluluto ako ng Bicol Express sa kita natin sa Pasko. Yan. Organic naman kayo, oy. Organic kayo lahat.
sumali ka sa kainan. Oo, din tayo magaling. Basta kainan. Ayan na, napahaba na na. Alam problema sa akin. Basta magpa-shoutout kayo. August Ramos. Kayo pa, malakas ka sa akin. Shoutout kayo dyan. Kay Vivian. Nakuha din kita. Tutuplo. Manda ka sa akin sa December. Pag nagkita tayo. Kung sino daw pong gustong sumali sa modeling. Text nyo lang daw po, i-PM nyo lang po si Danilo GR Soreta. Andito po kayo sa Hong Kong? Dito po kayo sa Hong Kong? Eh, grabe ang tawa ni Ramos. Uy, ano na tayo? Anong 8 minutes? Tumigil kayo di 10 minutes. Halos mga mga 20 minutes dumugo ang utak ko sa yung utak mo ba yung umiikot yung mga pangalan natin dun sa GC. Shout out po. Taga Manggisok po ako. Taga Bicol. Ate Nora, hindi kita makita. I-subscribe mo ako. Ito, naglista na ako. Sa shout out ko lahat yung mga Mag-comment kayo doon para makita ko kayo. Ay, inimay ko yung toge. Magtutoge ako. May mag-a-assist Opo, Bicolana po ako. Harani ka lang duman. Sa dait po ako, sa dait sa may Panganiban, tsaka Manggisok. Harani lang po, inagyan lang po yan. Iyo, Bicolana din po yan. Naglalaban po yan ng passing show si Vivian, yan si Koreanan. Bicolana din po yan, mga Bicolana. Happy watching. Joylyn, Datuwa. Datuwa ta. Grabe, ang ngirit ni Ramos. Hindi man daw sa imo, Ramos. Rotro ka na. Paramdam ka, garo ka kabuti. Ika Ramos, garo ka kabuti. Sabi po ni Vivian, away kanto, nalaban din po siya. Ay, passing show. Malaban po talaga yan. Nang passing show, kahit bikinihan po yan. Ay. Mga palaban po mga kaibigan ko eh. Oo, malapit lang po yan sa Binsion, yung diet. Malapit lang. Yan. Shout out dyan sa mga nanood. Tinatawanan kami yan ni Danilo. Shout out sa mga taga Manggisok, sabi ni Agos Ramos. Shout out mga taga Manggisok, sabi ni Agos Ramos. Tsaka sa pamilya po ni Agot. Shout out po dyan. Ingat po kayo lahat. Yan, shout out Ardan. Si Quention. Quention. Yan, mga kabuti. Ay, mga kabuti. Mga po yan. Yan si Ardan po. Mga aket mani po yan sa Manggisok. Si Ramos, si Jericho, si Ardan Question. Mga aket kabuti po yan. Aket kamuti, aket batag, aket payabas. Mga po yan. Aket mani boy sa Manggisok nung grade 6. Salamat Perlin Ortiz Atuli. Shout out. Pamangkin po yan ang asawa ko. Yan. Ardan, kamusta ka na dyan? Subscribe nyo ako sa channel ko. Sa vlog ko pala. Para hindi lang kalokohan malalaman ninyo dyan. Iikot ko kayo sa buong Hong Kong dito. Galain natin ang Hong Kong. Ito ang alaga ko. Shout out. Say hi, Coco. Hot. Yan, alaga ko yan. So, be nice. So, what do you want? Cup. Kaharang tayo dito sa lagay ng basay. Ganyan yung alaga ko yan. Present daw si ate na. Rampa lang daw, sabi ni Danilo GR. Shoutout dyan lang sa inyong nanonood. Yan, nabasahin ko kayo. Ano daw yung pang-model mo, GR, sabi nung kaibigan ko. Nabasa ko na siya, inano ko, i-scroll ko ulit. Para mabasa ko kayo lahat.
Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan, mga taga Manggisok, taga Panganiban, taga Dae, taga Binson, buong Pilipinas at buong Bicol, Bisaya, Mindanao, Luzon. Shoutout. Ingat po kayo lagi at sana po. Oh, si Nanay dumating. May bisita tayo. Oh, Nay, kamusta? Si Nanay Litz, Hilario, Palisigi, shoutout. Yan, organiko din po yan dito sa Hong Kong. Mga organikong kaibigan. Yan. Shoutout dyan po sa 7,000 tagapanood ko. Model daw po dito sa Hong Kong. Anong pangalan po ng model? Ano pong pangalan? Saan po? Sa Kennedy Town o ano? Shoutout din sa inyong lahat. Ngayon po nagbablog po ako. Pakikita ko po sa inyo lahat ang area ng Hong Kong. Kung ano po ang ano ng Hong Kong dito. Para po naman po masaya-saya sa inyo ang mga mata nyo. Name daw po ng organizer nyo dito sa Hong Kong. Sumasali po yan, si Vivian. Seryoso po yan, nagsasali po yan sa mga pageant. Mahilig po yan sa pageant. Ganda po niyan. Sir, Danielo G.R. Soreta, ano daw po ang name ng organizer nyo dito sa Hong Kong? PM nyo na lang po yung kaibigan ko. Mayroon nga po akong mga kaibigan na nagsipag-uwian na ng Pilipinas, sumasali din sa ganyan. Ano nga gadon mo sa kuya? Or otro ka na gusto? Gano'n si Gusto ding pahaga daw pang talpak. Talpak unta ka dyan. Hinda mo. Yan, mga ko yan. Pasensya kayo sa mga vlog ko, talagang ganun ako. Lloyda Alvarez at Suset daw, sis. Yan. Maganda yan, si Viviana. Ay, natin luray ni. Otro ka na. Suntok ko yung atin. Pinsan ko po yan si atin Dura. Batang po daw siya ng presidente. Ay, otro na yung pinsan ko gini. Nangirit na naman siya gusto. Gusto. Mayos ka dyan na. Parang ngirit ka dyan. Ano ang takaling udo? Siya gusto para udo sa pakatan. Para udo yan sa pakatan sa Manggisok. Shoutout dyan sa shoutout dyan sa mga paraudo sa Manggisok sa pakatan. Uso pa ba ngayon yan? Ay, Diyos mio, Marimar. Ayun, dati kwento ko sa inyo, Diyos mio. Yun dun sa likod namin. Dati kasi dun po sa Manggisok kami nakatira. Diyan sa may Pantalan. Na yung lula ko kay ito na papangrit po ko itong buhay pa lula ko. Napapangrit ako, napapatindog sa higdaan. Paano kaya? Biglang naglalakad to po yung dagat sa likod. Likod po kaya ning harong yung dagat ni. Naglalatob po itong naglalatob itong dagat. Akala ng lula ko kay ito, si pato niya, gano'n na yung naipit do sa may lambat. Ay, buiset, pag daw ng lula ko, naglulutang daw yung udo. Pasensya na sa mga nagkakarakan. Yung udo, apon lang pala ng udo, itong mga kapitbahay mi sa likod ng harong mi. Ay, hamag, si Lola, Diyos ko kayo ito, grabe ang anggot. Na-istorbo daw si turog niya. Ay, napapangirit ako dyan sa mga samoy. Kaya ito pa po ito. Kaya itong mga aki pa kami. Yan ang mga chika ko na inyo. Ay, sabi ko sa Indo, pag ako napachika, ay, napapangirit ako sa lula kong itong si Diyos. Si Lola, Diyos ko man pati ay seryoso pati itong maray. Ay, nay. Seryoso ito sa buhay permi. Kaya may itong mga majok-jok. Paano permi itong si Diyos garapon. Diyos, estado po yan sa Manggisok. Si Diyos sungit. Sungit itong lula kong ito. Pero mabuot itong pagturog. Ay, Indo sa Indo.
Ay, naalala ko yung si Agusto kaya ay! Umayos ka, Agusto. Shoutout po dyan sa inyong lahat. Yan, si Dang Unin. Best friend ko po yan. Yung kasabayan ko pa yan sa Hong Kong mag-apply sa OWA. Sis, kamusta ka na? Ay, magseryoso kita at makakasupok sa mga mga bisita. Ay, Diyos me, Marimar. Ay, nakakapangirit ang buhay ko. Oy, shoutout ninyo sa... Shoutout po sa Shoutout po sa inyo lahat dyan. Yan, shoutout po, Mary Jory, Mausig, Lina. Shoutout po, ingat po kayo lahat dyan. Ano po ako ng tauge, lulutuin ko sa amo ko. Lulutuan ko siya ng tauge, made of Philippines. Made of Philippines. Masensya na po sa joke ko kanina kung may kumakain nata dyan. Sorry. Ikatuwaan lang Katuwaan lang po tayo habang naghimay. Oh, shout out dyan, Ate Melina. Shout out ko na to habang andyan ta kayo. Shout out ko yung mga subscribe na po sa akin. At isasali ko na po to sa parapol ko po sa Pitsa 5 ng December. Ito po ay lilista ko na ulit. Shoutout ko po muna habang andyan po kayo para makita nyo po. Yung mga luma po to at yung mga bago ko pong subscriber po to na nag-comment. Yung mga nag-comment lang po itong babasahin ko. Wala pa po yung iba na nag-share. Kaya po itong mga babasahin ko po mag-share po kayo sa FB nyo para ma-search po natin kung andun po kayo ha. Kahit isa lang po na video ko, okay lang po i-search nyo. Huwag naman pong marami. Diyos me, Marimar. Uy, kahit isa lang po para may katibayan po tayo, nanood po kayo ha. At nag-share po kasi ayaw ko po ng lamangan sa mga parapol ko po na bibilin cellphone sa linggo. Sa linggo po ako bibili na ng cellphone. Kasama ko po si Lani Baligio. Kasama ko po yan magbili ng cellphone. Bukas ay sa linggo. Ilalive ko po yon. Ito po, shoutout ko na po itong mga nalista ko po kagabi. Kian Cool, Velasco Vlogger 21, Fernilyn Hertas, YouTube Pioneer Team, shout out. R Australia, shout out. Lee, ang spelling po ng Lee niya ay L-I-L. Yun lang po, Lee. BTB, tapos shout out. Christy, shout out. Manayli, shout out. Prince Joseph Ginon, shout out. Lani Baligio, shout out po. Rigi Mercado, shout out po. Ilibu Gani, shout out po. Kulatin, shout out po. MC Rilin Channel, shout out po. Jane Cayetano, shout out po. Lorna Molina, shout out po. Francisco Maglinaw, shout out po. Elena Maglinaw, shout out po. Malu Remekes, shout out po. Ana Palasigi, shout out. DJ Channel, shout out. Ito po ay yung mga may comment po sa aking YouTube. Kaya po kayo, pag nag-upload po ako sa inyo, pag binuksan nyo po yung YouTube channel ko po, mag-comment na po kayo doon para mabasa ko po ang mga pangalan ninyo. Hindi ko po kakadalhin yung comment nyo po sa FB. Sa YouTube ko po kukunin. Kasi po, marami po nagtatanong sa akin. Kasi daw po, hindi ko daw sila nabanggit nung ako po nag-live. Hindi po kayo nag-comment sa YouTube po. Sa YouTube ko po kayo kukunin. Doon po tayo magbibilangan ng pangalan. Ito po, gaya po nito. Mga nag-comment po. Yan pong mga niluto ko, nagsabi lang pong Shanghai. Okay na po yon. Kahit isa lang pong comment simula nung nakaraan. Simula nung 2 weeks, yon. Ito na po siya. Kaya ito po, kasali na po. Ito po, ititingnan ko rin po. Nabunod ko na po kayo. Lilista ko po siya. Tapos pag nabunod ko po siya, titingnan ko po yung FB nyo kung may share po kayo. Pero pag wala po kayong share, sorry po. Kasi po, ito po, yung iba po dito, nag-share po sila sa FB nila. Okay po? Kaya yung mga makukuha ko lang po na nag-share tsaka nag-comment dito ang katibayan na manalo po sila sa aking parapol na cellphone. Kaya yung parapol ko pong cellphone, hindi po basta-basta yon.
ang ibibigay ko pong bibiling cellphone, pang ano po yun, pang YouTube, pang tawag nyo sa pamilya, pang FB, at may signal. Sabi nga po ng aking kaibigan, 5G daw po. Kaya try po natin. Pag kaya po ng budget na 5G, go po tayo. Titingnan po natin. Basta maayos pong cellphone ang ibibigay ko, hindi po palpakis. Yan po ang akin pong gustong ibigay sa inyo at remembrance. Kaya, yun po, ang aking requirements sa pagkuha po ninyo ng raffle. Share, comment share sa FB, tapos comment sa YouTube. Kasi, kaya po ako nag-live kahapon. Ang dami po nag-text sa akin na bakit daw may ganun ako, may YouTube channel, tapos yung vlog, subscribe, comment, tapos pindutin ang comment section, di ba, yung bell button. Subscribe po kayo, tapos makikita nyo po yung video ko. Pag may nakita po kayo ng video doon at may nakalagay pong comment, pindutin nyo po yung comment. Yun po, makikita nyo na po yun. Magsusulat na po kayo doon ng comment. Kahit na ano po, i-comment nyo. Walang problema. Kahit tuldok yan. Kasi makikita ko po yung pangalan ninyo. Na nakasubscribe po kayo at kahit hindi nyo na po ako subscribe, manood po kayo at mag-hi ka lang sa akin. Walang problema. Kung hindi po kayo makapasok at email nyo po ay yung email nyo po hindi makapasok, tapos makakomment po kayo, okay lang po yun. Tapos i-share nyo lang po siya. Comment po kayo, tapos share nyo lang po sa FB nyo, okay na po yun. Kahit di nyo na po kayo subscribe, walang pong problema yun. Kasi po yung iba po kasi, intindihan na lang po natin. Kasi yung iba po kasi, nagtitext sa akin, lalo na po yung matatanda, na kaibigan po ng mga kaibigan ng nanay ko, tatay ko. Hindi daw po sila marunong mag-subscribe. E di sabi ko po, comment na lang kayo, tsaka share nyo sa FB kung marunong po kayo at magpaturo po kayo. Okay na po yun sa akin. Wala pong problema. Kaya ang lagi ko pong sinasabi, diba, mag-comment kayo at share. Wala pong problema kung dumami man o hindi yung subscriber ko. Kasi ang importante sa akin, nagbibigay po ako ng kasiyahan sa inyo. Yun lang po ang akin sa akin. Kasi tapos na po ako magbalahura sa cellphone. FB. Manggulo tayo sa YouTube. Yan. Kung i-subscribe niyo po ako, salamat. Kung hindi, salamat pa rin. Basta manood kayo. Kasi nakakaano po kasi yung mga matatanda na sabi hindi daw po sila dahil hindi daw po nila alam yung comment, yung account. Hindi pa daw nila alam yung count nila. Kasi bago lang po ako kasi sa YouTube. Ano pa lang po ako ngayon, 3 weeks. Kaya, kahit tingnan nyo po yung YouTube channel ko, YouTube vlog ko, 3 weeks pa lang po ako sa YouTube. Isang buwan po ako sa YouTube, baka sa sunod na linggo. Yan, sunod na linggo ang isang buwan ko sa YouTube. Kaya, mahirap po talaga mag-subscribe sa akin kasi kailangan pa ng email. Kasi bago pa lang po akong YouTuber. Kaya, naiintindihan ko po yung mga manonood na matatanda na hindi po alam yung email nila. Na ang ano po nila ay hindi daw nila makonect. Pero nanonood po sila. Ang ano ko na lang po sa inyo, manood na lang po kayo, tapos mag-comment po kayo para malista ko po yan ng gaya nito. Tapos, share nyo na lang po sa FB, kasi sa FB nyo lang po ako nakikita. Kaya nalaman nyo pong may channel po ako. Gano'n na lang po, pangonswelo ko sa mga matanda. Pero yung mga bata dyan marunong naman, mag-subscribe kayo o kaya mag-share nyo rin po. Tapos comment, walang pong problema. Basta ang ano ko po dito, may share sa FB, tsaka comment sa YouTube. Yan ang katibayan ko dito, na meron po kayo dito. Isa-isa ko po talaga yan, tinitingnan kayo. Kahit marami na po akong upload sa YouTube. Kahit nagduling-duling na po ako sa YouTube, makita ko lang po ang message nyo, comment. Nililista ko na agad po para makasali ko kayo sa promo. Parapol ko. Oh, shout out dyan, Ninette Ubana. Shout out, mate. Anilin Santa Rosa. Shout out.
Yan. Ganun po. Ganun lang po ang ano ko sa inyo para malista ko po kayo. Kasi marami po nagte-text sa akin na nag-comment daw po sila. Bakit wala po yung pangalan ko? Eh, hindi ko man po kayo nakita sa comment ng YouTube. O, di yun po. Ganun na lang po, ha? Ganun na lang po ang aking suggestion. Kasi yung mga matatanda po, unawain na lang po natin yung matatanda na gustong sumali na hindi po sila makapag-subscribe. Kaya yun, ang ano ko na lang po, di baling wag na lang po akong i-subscribe basta may comment po sa YouTube ko at share sa FB. Pasok ko na po kayo doon. Naunawaan ko po kayo kung ano po yung gusto nyo. Sige po, walang problema. Kasi para sa inyo po yun parapol ko na cellphone. Hindi po yun para... I remind ko po hindi po kasali yung mga kapatid ko sa raffle. Kayo lang po ang kasali. Mga kaibigan ko sa FB at sa YouTube new subscriber. Yan po. Ganun po ha. Nawala naman po si Agusto. Bumalik po si Ray Ramo. Mariscal. Shoutout dyan kay yan. Isa rin yan. Si Akyat Mani. Kaya si Akyat Mani dyan sumanggisok din yan. Kung si Ramos po ay Akyat Mani isa ng gisok, si Ray Mariscal po ay Akyat Mani sa Mambungalo. mga classmate ko yan. Yan, shoutout dyan. Shoutout shoutout. Yan na. Ayan. Nag-live ako ngayon dahil practice ko na naman to sa mukha ko dyan sa inyong harapan dahil ang inyong kunyang talagang mahiyain pa sa lagay na to sa mahiyain pa sa harap ng camera. Pa-shoutout na lang sa inyo dyan. Kamusta po sa inyo lahat dyan? Ingat po kayo lahat dyan. At God bless. Malapit na naman ang Pasko. Tatanda na naman si Bicolana. Tanda na naman. Dagdag taon na naman tayo. Diyos mio. Patanda na ng patanda. Huwag kayong magsawa manood sa akin ha. Ay Diyos mio. Ay ba. Kayo din po. Shoutout yan Maring Rose. Oh, shoutout yan sa kay Ate Maricel. Salamat sa pag-assist nyo sa bahay ko dyan sa Montalban. Shoutout. Shoutout dyan kay Ate Maricel. Kasi si Ate Maricel tsaka si Maring Rose ang nag-assist sa bahay ko sa Montalban. Shoutout dyan. Salamat ng maraming. Kahit malayo ako, updated kayo sa nangyayari dyan sa bahay ko. Salamat. At yan ang bahay kong yan sa Montalban ay alaala yan ng asawa ko. Hindi ko yan bibitawan hanggang sa dulo kasi lalaki ang mga anak ko. Dyan sila pag gustong pumunta. Yan. Yan ang advice ko sa inyo. Na ang lahat ng bagay ay wag aksayahin ng panahon at finish your lunch. Give me your plates, Coco. Thank you. Yan, alaga ko yan. Mabait yan, sobra. Mabait yan, walang problema yan dyan sa mga yan. Mabait. Dumating ako dito. Alam niya ni Maring. Kasi pag nagbibideo call kami, nakikita minsan yan. Alam yan. Dumating ako dyan. Gatuod ko lang ang height niyan. Ngayon. Spiyo. Dumating ako. Dribble na daw nila ako magkakapatid. Ayan na. O, yung ganyan yan. Dribble daw nila ako at unano daw ako. Sabi, kinakantsawan ako nila. Cheche! Ba't ang liit mo? Ay kung mga walang niya kayo. Nung bago ako dito ako ang nagdidribble sa inyo. Ngayon daw, sila daw mag-dribble sa akin. So yung alalang yun, niloloko ako minsan. Lalo na yung amo kong lalaki. Pag kami namamasyal ha. Ayan, mauna yan mga yan dun sa sa elevator. Ako ay maglalak pa ng pinto. Pagdating ko doon sa elevator, tumatawa yung 3. Ay yung 4, tumatawa yung 4. Ako, what you laughing, ma'am, sir? Sabi ba naman sa akin ay, abay, ikaw na pinakamalit sa amin. Sabi niya, kasi sila kasi tatangkan na ako na unalo na. Sabi ko, oh, yes ma'am. Sabi ko,
Dati, ganito lang si Ryan. Ganito lang yan. Yung alaga ko, ang ganito. Bewang pa. Kasi gaganon-ganon ko lang yan sa elevator. At inaalalayan ko nga. Minsan yung ulo kasi ingatan. Ang mga bata, ingatan pag malikot. Shout out yan, Jubilin Lerdon. I-continue ko yung drawing. Drawing yung kwento ko. Ngayon, pag naakit na kami na elevator kahit saan, tinatawanan talaga ako. Maano daw ako, unano daw. Unano daw ako, pero para daw akong biik-biik. Sabi ko na, Cheche, do you know? Sabi niya, ang liit ko daw, ang baba ko daw, pero supati-pati. Sabi niya, supati-pati, may ganyan pa yan, oh. Supati-pati. Sali po kayo. Comment lang po kayo sa YouTube ko, tsaka sa YouTube vlog ko po, tsaka sa may nag-text po kasi ay. Nabasa ko yung text. Sali po kayo ng YouTube. Sali po kayo. Comment lang po at share sa FB. Yun lang po. Yun lang po ang ano ko. Kahit hindi nyo po ako i-subscribe, walang problema. Walang aking yan. Kasi ano po, gusto ko lang pong ma-enjoy yung buhay ko dito at wala po akong kausap, wala po akong minsan, 'di ba, nakaka-boring, lalo na OFW, nakaka-miss sa Pinas. Yan, gaya niyan. O tingnan niyo, nag-live ako, o nakausap ko kayo. Yan, pampawalang stress. Kasi 'di ba? Alam nyo naman, yung mga kakilala ko dati, talagang dumaan ako sa stress. Dumaan ako sa sakit ng stress. Kaya ako, hindi ko na yan iniisip yung mga problema dati. Dati kasi yung buhay ko noon, hindi ako ganito na inopen ko yung problema. Nagkikwento ako sa nagkikwento, pero hindi ako yung tuwinto na yung problema ko. Hindi ko yung kinikwento, pero palatawarin po talaga ako. Sobrang talagang palakaibigan ako, sobrang palatawa, sobra akong makahalubilo, sobra akong makisama, sobra akong magtiwala. Ganyan na ugali ko kahit noon pa. Pero yung problema ko outside sa puso ko, hindi ko po yan inaano. Basta ang gusto ko lang po maging masaya yung buhay ko, maging masaya. Makita niyo masaya ako noon, ganun po ang buhay ko noon. Hindi ako nagkikita ng mga problema ko. Kasi problema ko yan. Yun pala ang hindi maganda. Sabi nung doktor sa akin noon. Kasi sabi nila, pag yun daw hindi na ilabas, talagang stress po ang abutin ninyo. Kaya kailangan may makausap, matsikahan tungkol sa problema. Yun. Hindi ganun kasi ang ugali ko noon nung dalaga ako, tsaka yung may asawa na ako. Palatawa ako, palakaibigan, palachika. Pero yung personal na problema ko, personal na life ko, hindi ko yan ino-open sa kanila noon. Pero yung mga problemang privacy, hindi ko yan ino-open. Basta pinapakita ko masaya ako. Yun pala ang mali. Yun ang mali. Kailangan maging open ka rin sa taong pagkakatiwalaan. Yun. Kaya yun. Dumaan ako sa stress. Masakit. Yan ang totoo. Kaya ganito lang. Chill lang. Kaya nagpapasalamat ako at natuto ako mag-ganto, mag-FB, mag-YouTube, dati kasi wala, hindi. Hanggang tawa lang ako, tsaka joke-joke, yun lang. Hindi ako nakikilabanan sa mga baraskagan, hindi. Hayaan kita dyan. Ganun ako noon. Pero nung nagkasakit ako, sabi nung doktor sa akin, open ka, wag ka nung ganyan. Kung anong problema, sabihin. Kung ano yung hindi mo na kaya, magpatulong. Kasi hindi naman po habang buhay, sarili mo lang ang kaya mong tulungan. Kailangan mo rin ng ibang taong tutulong sa iyo. Yan ang payo sa akin ng doktor sa akin nung ako'y pinagamot, kasi talagang nagkasakit ako ng stress dahil hindi ako yung taong open-minded sa mga problema.
Basta ang problema ko, kinakaya ko noon solo. Kasi nga 'di ba, wala lang ako magulang, eh. Tsaka nakakahiya nung mag-open. Mali pala 'yun. Mali. Kaya sabi ng doktor, hindi pwedeng ganyan ang ugali ng isang tao. Kailangan meron kang bubuhusan ng sama ng loob, yung pagkakatiwalaan mo, yung dapat mong pagkatiwalaan sa sasabihin mo, yun. Pero yung susuluhin mo ang problema at hindi ka hingi ng tulong sa kapwa mo, kamag-anak o kaibigan na mabuksan ang problema mo, magkakasakit ka talaga. Kaya yun, papasalamat ako at andyan kayo, napapatawan nyo ako ng ganito kahit malayo ako. Yan, masaya na ako dyan. Masaya ako noon pa, ganito na talaga ugali ko, pero hindi yung talagang nagkukwento ng problema ko sa mga kapatid. Hindi. Yan. Ano lang ako noon, puro joke-joke lang. Kalaan nyo walang problema noon. Ganun ang ugali ko nung dalaga ako. Kasi talagang, talagang palakaibigan ako. Wala akong pinipilit. Kahit ano pa yan. Kaibigan ko nga yung kaibigan ng nanay ko pa noon. Kasi noon, matatanda ang kilala ko, wala akong bagit sa kilala. Pili lang din. Kasi, hindi ako hindi kasi ako baga pangyaw yung batang gala noon. Ay, yung mali, natuloy ako, oy. Hindi ako yung batang lakotsarira, bahay lang, tinda, yan lang ko. Magbuhay ako noon sa Magisok, sa amin. Tagabantay ng kapatid, taga-alaga, taga-tinda ng nanay, taga-luto ng nanay, yan. Ate, kasi yung nanay ko nagtatrabaho, ako iwan sa bahay. Yan, nasanay ako sa loob ng bahay, yun lang. Ganun ang buhay ko noon, kaya hindi ako naglaki ng nag-open sa mga dun hanggang sa, yun nga, lumaki na, kakatuwa, marunong na rin ako. Kaya andyan kayo, salamat. Kaya okay lang sa akin, pangyaw, kung mag-comment kayo lang sa YouTube kasi hindi kayo marunong mag-email. Basta makaka-comment kayo dyan, posibleng hindi. Mag-comment lang kayo dyan, tsaka i-share nyo sa FB nyo, magpaturo kayo dyan sa may alam. Okay na yan. Okay lang yan. Hindi ko naman hangad na dumami ang subscriber ko, kaya ako nagparapol. Hangad ko lang ay maging kaligayahan nyo yung aking gustong iparating sa inyo. Yung pasasalamat sa inyo na nakilala nyo ako at nag-YouTube ako ngayon. Yan lang po yung purpose ko. Na porkit nagparapol ako, baka isipin nyo po, gusto ko mag-subscribe kayo pilitan. Hindi. Nagparapol ako para malaman nyo pong nag-YouTube ako at napapanood nyo ako at napapasaya ko kayo. Yan lang ang gusto kong iparating sa inyo. Kasi may nagbaba sa akin. Sabi ba naman sa akin ay tinext po ako. Shoutout sa kanya. Yung nag-text sa akin ng ganun. Salamat sa iyo at napanood mo rin ako. Ang gulo. Sabi sa akin nagparapol daw po ako. Ang yabang ko daw. Sabi niya, nangyabang ko daw po. Parapol daw po ako para lang daw po madami ang subscriber ko. Otot mo, Blue, oy. Hindi ko naman hinangad dumami ang subscriber ko. Oo, hinangad ko dumami ang subscriber ko, pero hindi ako namimilit. Ang akin lang, kasiyahan ko yan. At kasiyahan kong ibigay yan sa inyo. Walang problema sa akin. Kahit anong sabihin mo sa akin, pakit ko sa iyo. Yan. Wala akong niyayabang sa iyo. Shout out sa iyo. Hindi na kita babanggitin at baka mamaya kasuhan mo pa ako ng mo pa ako sa husgado. Wag na. Shout out na lang sa iyo. Shout out na lang kita. Shout out ko sa iyo yan. Shout out ko sa iyo. Itatak mo yan sa kukuti mo. Hindi ako nagyayabang para lang dyan sa parapol na yan. Ang binibigay ko lang ay kaligayahan ng aking mga manonood at nalaman nilang ako yung nag-YouTube. At pasasalamat ko yan sa kanila. Hindi ako nagyayabang sa iyo. At wag mo rin isipin na ang mga anak ko at kapatid ko ay hindi ko binibigyan. Utot mo, Blue. Buong buhay ko nasa kanila. Yan ang tandaan nyo. Tandaan nyo yan.
Hindi ako nagparapol para lang magyabang. Nagparapol ako para maibigay ko yung kaligayahan ko sa sarili ko at pasalamat sa kapwa ko. Manonood kahit tingnan mo yung mga YouTube ko, nagtsatsaga silang manood kahit baribalintong. Kahit na kung ano-ano, bulol-bulol na ang salita ko, at least nabibigay ko yung gusto ko. Huwag mong sabihin, nainis ako. Nainis talaga ako. Totoo pala yung sabi nila mapipikon ka din sa mga yan. Kunwari mo kaibigan, plastic naman pala, kapal na mukha. Kapal na mukha. Oh, sabihan ako ng ganon. Utot mo, Blue Oy. Shout out sa'yo. Apakan mo muna yung chinilas ko bago mo ako salitaan ng ganyan para malaman mo. Yung sasabihin mo sa akin mayabang ako, mayaman ako, utot mo. Apakan mo muna yung chinilas ko at sundan mo yung inapakan ko para sabihin mo sa akin na ang mga kapatid ko hindi ko nabibigyan at hindi ko na askaso ang mga anak ko. Shout out, who you? Excuse me, tumanda ako dito, ganto na ako. Alam ng pamilya ko kung ano ugali ko. Alam ng pamilya ko kung anong ginagawa ko. Alam ng pamilya ko kung ano ako sa kanila. Alam ng pamilya ko. Shout out ate, Apala Charles Palijos. Shout out sa'yo dyan. Hindi ako galit sa'yo, natatawa lang ako sa'yo, pero ang init ng bumbunan ko. Ang init ng bunbunan ko sa'yo. Shout out sa'yo. Sarap mong banggitin. Yan. Ha, excuse me, sa'yo. Hindi ako nagparapol para sa kayabangan. Nagparapol ako para sa kasiyahan ng mga pamilya ko. Nagparapol ako, kasiyahan ko yun. Kasiyahan yan ng gusto ko gawin. Pasasalamat ko yan. Pasasalamat ko yan. Shout out sa'yo ha. Ha, shout out sa'yo ha. Yung sinabihan mo kung mayabang at nagparapol. Who you? Ha? Apakan mo muna yung tsinelas ko. At suotin mo. Bago mo sabihin na pinababayaan ko ang anak ko at pamilya. Unahin ang pamilya. Oy, number 1 ko yan inuuna. Shoutout dyan. Jenny Rose Balse, Salamero. Shoutout dyan kay Latinomi sa pamilya mo. Ingat kayo lahat dyan ha. Shout out. Sinashoutout ko lang yung nagbabash sa akin, mayabang daw ako ay. Ngayon, kaya kahapon kating-kating na ako gusto ko mag-live ay. Pinatulan ko muna siya. Yan. Mag-bash ka man, wala akong pakialam. Sabihan mo akong mayabang. Salamat. Huwag ka mag-note sa mga video kong baribaliktad. Huwag kang manood sa mga baribaliktad kong vlog. Nagpapasalamat ako kaya ako nagbigay ng parapol dahil katuwaan ko yan. Dahil ikaw, mag-YouTube ka ng 2 linggo. Yung magdadalawang linggo kung may commercial na yung YouTube mo vlog. Ha? Sinong hindi matutuwa doon? Ha? Sobrang katuwaan ko lang at mabinggit ko lang talaga yun sa vlog, sa live. Hindi ko yun sinasadya, nabigla lang ako noon. Utot nyo, Blue. Utot mo, Blue, shout out sa'yo. Kung sino ka man. Nabigla lang ako ng sobrang kasaya, di ba nag-live ako noon, bigla ako nagsabing paparapol. Ay tinuloy ko na kasi kasiyahan ko yun, tama naman yun. Siguro sabi na yun ng Diyos, magpasalamat ka at yan ay kasiyahan mo at blessed yan sa'yo. Sige nga, mag-YouTube ka ng 2 linggo kung may manonood sa'yo ng may commercial na. Hamunin kita kung sino ka man. Mag-YouTube ka ngayon, mag-video ka, ng barabaligtad. Kung may manood sa'yo ng manood sa'yo ng 2 linggo tapos may may commercial. Yung ads ba? Yung parang sa TV. Sige daw. Shout out sa'yo ha. Huwag mo akong sasabihan na hindi ko sinusuportahan yung anak ko, tsaka pamilya ko, tsaka kapatid ko. Ako pa! Diyos mio! Ako pa! Si Janice Romo hindi magsuporta sa mga kapatid at pamilya at anak. Hoy, nabuhay ako dito. Number 1 ang anak ko at pamilya. At kahit sino pa. At kung ano man ang narating ko, shoutout sa'yo. I-search mo yung FB. Andun lahat. Para malaman mo, wag ako.
Bago lang yan bago lang yan friend ko. Bigla ko, hindi ko alam kung ano. Shoutout sa'yo dyan, Ning Materials Atuli. Ate Lynn Nagaton, Bernal, shoutout. Yan. Titigilan na kita, sikat ka na sa akin. Sabihan mo akong mayabang at nagparapol, salamat. Huwag kang manood sa aking FB. Block mo ako. Unfollow mo ako. Maraming salamat. Ito si Janice Atuli Heromo, nagyayabang sa'yo. Utot mo, blo. Amuyin mo. Tawanan lang kita, oy. Sanay na ako sa mga ganyang na salita. Sanay na ako sa ganyan. Diyos ko. Ako pa inamon mo sa ganyan? Utot! Utot mo, blo, oy. Shoutout sa'yo. Yan. Wag mo akong sasabihan na mayabang at nagparapol dahil dyan na gusto ko magdami ang subscriber ko. Hindi. Walang pakialam kahit maliit ang subscriber ko. Ang importante sa akin, mapasaya ko ang buhay ko. Yan. Shoutout dyan, B. Atuli. Abiliano, Kumari. Shoutout dyan, yung inanak mo malaki na, B. Kamusta ka na, Mare? Ingat ka dyan kung nasaan ka man dyan. Kumari ko po yan si B. Atuli Abiliano. Shoutout dyan kay mama mo sa mga taga-hulugan. Shoutout. Pamilya ng asawa ko dati na namatay. Shoutout. Yan, nag-shoutout ako. Ngayon kasi nung Lunes, sorry, hindi ako talaga busy. Sabi ko sa inyo ay Lunes, Martes, Merkoles, ay yan si Kunyang. Pagtrabaho. Nasabi ko sa inyo. Ugali ko yan. O tingnan nyo, pag isi-isi lang ako, ganito ako. Kahit alam yan ng mga taga-CDO at mga naging amo ko. Pag trabaho ako. Hindi ako tatambay-tambay. Gusto ko agad matapos. Yan ang trabaho ko. Pero, sinasabi ko sa inyo, pag tulugan, dyan nyo ako masahan. Number 1 dyan si Janice. Yan. Shoutout sa inyo dyan. Pasensya na sa mga abala. At nakinig na naman kayo sa akin. Salamat. Salamat ng maraming salamat. I love you all. At Merry Christmas. Happy New Year. Ingat sa inyong lahat dyan. Kung nasaan man kayo dyan. Sa buong mundo. Sa Pilipinas. Sa mga kababayan ko. At mga kalugar. Ingat po kayo dyan. Salamat. Yan. Shout out dyan sa kay Utot na Blo. Shout out. Shout out. Shout out sa'yo dyan. Yan. Shout out dyan sa mga kapatid ko. Kay Tonton. Kay Junior. Kay Kuya Ryan, kay Judith, yan. Kay Tintin, nandito si Tintin, lagi yung kasama paglinggo, shout out dyan. Shout out dyan sa mga pinsan ko, hindi ko man kayo isa-isahin, pero shout out pa rin dyan. Mga tita ko, mga tito ko, shout out dyan. Mga kamag-anak ko, shout out. At shout out sa mga kaibigan ko na andyan pa rin. Salamat. Yan, kay Bibian. Amag na yan. Yan na. Naalala na kita, o diba? Shoutout sa mga classmate ko. Ayan. Bago tayo matapos sa ating gagawin at ako'y magluluto na alas 4. Shoutout po ulit yung mga nag-comment po sa aking YouTube at maraming salamat po sa bago ko pong subscriber. Maraming salamat at maraming salamat sa number 1 sa nagtuturo sa akin mag-YouTube, si Jasmine. Si Jasmine ang ano po niya. Si Madam Jasmine, shout out sa nag-guide sa akin sa pag-YouTube. Sabi niya sa akin, go lang kahit daw baliktad ang aking YouTube channel na binablog. Kaya sabi niya sa akin, go lang. At kayo dyan, kung sinong gusto mag-YouTube din, mag-YouTube kayo. Kung yan po ang kasiyahan nyo, huwag kayo pong mahiya. Gaya ko, noon nahiya po ako. Sabi niya sa akin, ba't ka mahihiya? Bakit? Masasanay naman kayo sabi. Yan.
Yan ganyan ng mga kaibigan. Hindi yung kaibigan mo patalikod pala. Shout out dyan. Sa mga ganyang kaibigan. Kung sino man yan. Wala kayo. Yan, ganon. Kaya maraming salamat dyan kay Madam Jasmine. Shout out sa'yo. Para sa iyo tong aking vlog na live na naghihingi ng pasalamat sa iyo. Kasi dahil sa iyo, napupursige ako, tinuturuan mo ako ng ayos. Kasi ang hirap po pala talaga pag pumasok ka sa YouTube, mahirap din. Kasi yung sa setting, sa mga gagawin mo, yan, mahirap. Lalo na pag walang signal, ay, gutot na. Ay, nambuisit ka na. I-upload mo na lang. Magpipinding pa. At walang signal. Yan. Number 1 talaga, pag kayo po nag-YouTube, may signal ang cellphone. Pag walang signal, matulog ka na. Yan. Salamat po. Ayan, natapos na ako mag-ano ng toge. Magluluto ako ng pang dinner nila. Kasi ito, lulutuan ko sila ng ala Bicolana, Bicol Express, Bicol Menu. Philippine dish. Lulutuan ko sila ng Philippine dish. Toge. Paborito yan ng alaga ko. Philippine dish. Toge. Mga Philippine dish. Ano ko rin kayo na i-vlog ko din yung adobo ko. Yan. Gusto ng alaga ko. Philippine adobo. Yung dati, pangyaw, dati, ang adobo dito, Chinese adobo, recipe nila mo. Binago ko. Ginawa kong Philippine dish. Ayun. Ay, sorry, maingay. Ginawa kong Philippine dish. Nagustuhan ng alaga ko. Hanggang sa nagsasabi na sa akin na, Cheche, I'm making this tomorrow. I have this because I bring tomorrow lunch. I go out, sabi niya. I give my friend, sabi niya. Yan, lulutuan ko siya ng marami para ipambakon siya. Pandala niya doon. Kahit yung amo kong lalaki. Yan, sasabi yan. Nasa lamisa pa lang yung amo ko pag ako nagluluto noon. Adobong yun. Ay, sasabihin ng amo ko, Cheche, I have box. Yan, ibig sabihin nun, kumuha akong box at paglalagay siya ng ulam at pambaon niya dun sa, trabaho. Ganyan yan. Minsan nagtatatalo-talo pa yung tatlong yung amo kong lalaki at palaga. Ganyan sila. Pag gusto nila yung luto ko, ay, Diyos niyo. Pag di ka nagtira, wala kang makain. Ayan, yung alaga ko, lalo na yung alaga kong isa, yung si Ryan. Ay, na, Diyos niyo, maring-mar. Ay. Shout out dyan sa 4,000 na nanonood. Sa 4,000 na nanonood. Shout out. Ayan, napakwento na naman si Bicolana. Sabi ko sa inyo, pag kayo nakausap si Bicolana, humanda na yung puwet nyo. Humanda na yung puwet nyo at tenga at hahalaga pa ngayon ng tawa. Pasensya na kayo sa boses ko kung masakit sa tenga. Ay, yun ang boses ko. Anong gagawa ko? Kailangan ng ipitin ko. Ay, siya, mag-urutot ako. Mag-urutot ako dito. Bahala kayo dyan, makinig, umanood. Basta ako, nagsha-shoutout sa inyo. Sabihin nyo lang kung sino yung pa-shoutout, shoutout ko yan. Yan, ganyan. Yan lang kaligayahan ko sa inyo na may bibigay. At mag-iingat kayo dyan lagi kung nasaan man kayo. Kasi ako dito 100% iingat. Kasi syempre malayo tayo sa Pilipinas. At shoutout dyan sa ating mga kababayan, huwag masyadong 100% magtiwala sa kapwa. Kasi may iba dyan na maganda lang sa harap. Pag nagtalikod ka, udok ka. Yun, ganon. Diba? Kaya ingat din po. Kaya shout out sa inyo lahat dyan kung nasaan man kayo. Ingat-ingat. Shout out dyan sa 5 million ko manonood. Ano ba itong camera ko to? Hindi na yung mapante. Nag-stack up na baga.
Shoutout dyan sa lahat na nanonood sa akin. Salamat na maraming salamat sa pagbablog ko na pinapanood nyo, na supportive po kayo. Shoutout dyan. Yan. Maraming salamat. Basta mapapayo ko lang po sa inyo, pag gusto nyo po mag-vlog, kailangan may signal ang cellphone. Yan lang po. At sige lang, mag-vlog lang po kayo. Sabi nung kaibigan ko. Ganun ang payo sa akin ng kaibigan ko. Kapalan ang mukha. O, di ba? Kaya ako, ngayon, nagtatry magharap sa inyo. Tatry talaga ako. Ginagawa ko talaga yung praktisan. Oo, promise. Sorry sa inyo. Nagagawa ko ng praktisan para lang masanay ako makaharap sa inyo. Kasi talaga, hindi talaga ako nakikiganto-ganto na mag-vlog man ako, lagi akong hindi tututok. Iba ko papakakita. Yan. Minsan mga kaibigan ko, minsan yung ginagawa ko, yan. Mahilig ako mag-live. Mahilig lang ako mag-live kasi gusto ko, pag ako nag-off, makikita nyo yung mga pinupuntahan ko, yun ang gusto ko rin. Tsaka, number 1, kaya ako laging nagla-live noon sa FB. Gusto ko makita ng anak ko pag linggo kung anong ginagawa ko. Yan ang importante sa akin, yung makita ng mga anak ko kung anong ginagawa ni mama niya, kung saan pupunta ang mama niya. Yan, ang kasayahan ko kasi pinapanood ng anak ko pag ako nagla-live. Yan. Pag nagpunta ako sa mall, pinapakita ko yan sa anak ko. Hindi ko nililihim sa anak ko at pamilya ko kung anong ginagawa ko dito pag holiday ko. Kasi yan din yung maganda po sa buhay OFW. Na nakikita ng pamilya mo kung anong ginagawa mo sa trabaho. Ikaw, wala ka sa trabaho, di ba? Holiday mo. Maganda po yung nakikita ng pamilya nyo kung anong ginagawa nyo para hindi po, magduda. Hindi magduda yung mga kamag-anak, asawa, kapatid, o sino pa man, o kabit. At least, open kayo sa pamilya. Yan ang importante. Kaya, salamat nga at shoutout dyan, mami! Owel Ibalye. Ayan, kumari ko yan. Kaya, salamat nga at may FB na ngayon. Nakikita na yung mga ginagawa. Mga ganyan. Pwede kayo mag-live, mag-usap ng anak mo. Ganyan, mag-live ka. Tapos yung anak mo, pwede mag-chat-chat sa iyo. O gano'n, may kita ka talaga sa personal. Nawawala yung homesick. Yan. Kaya nagpapasalamat nga po ako dahil mayroon ng ganito nung ako ay nag-abroad. Siguro kung noon ay nag-abroad ako ay ganito, ay Diyos mio, na wala pang ibig. Siguro pa, baliw-baliw lang. Kaya isip sa mga anak ko rin. Kaya, yan, nagpapasalamat ako at mayroong ganyan na ngayon. O, di ba? Kaya, open ako sa mga anak ko at asawa. Ayaw ko naglilihim sa mga kanila kung anong ginagawa ko. Pag ako nag-holiday. Yun. Kaya nagpapasalamat ako dahil ganun ang nangyari. Ay FB. Yan. O, nalinisan ko na tuloy kasi chismis ko sa inyo. Naka-prepare na ako ng pagkain ng amo ko mamayang gabi. Hindi ko kayo na, dapat pala habang nagla-live ako, nagawa ako ng dessert. Para makita nyo. Ito po, yung mangga, gawa po kayo dyan, mura lang sa atin ang mangga. Dito, tingnan nyo. Nabili ako nito, mahal-mahal. Nagawa ko to ng desserts para sa amo ko, tingnan nyo yung ginawa ko. Ito, ganito. Ay, nahulog. Oh, ganito ang ginawa ko sa amo kong dessert, oh. Oh, yung matigas na. Dapat pala kaninang tanghali ako para nakita nyo. Mura lang to, pwede nyo paninda, sabi ni amo sa akin. Sabi niya, hindi daw to expensive para puhunan. Gatas lang to, tsaka gelatin. Tsaka mangga. May gelatin ka na, social pa. May toppings siya may toppings yan dito ng jelly, tsaka jelly. Mapakita ko sa inyo, magbablog ako na para sa negosyo. Maganda to sa negosyo, sabi ni amo. Sobrang sulit ka dito. Pakita ko sa inyo yan. Ito lang, mangga lang, tsaka gelatin, tsaka ito ang ingredients, gatas. Ayan, mura lang. Kaya pakitaan ko kayo dyan pag sunod. Para magaya nyo. Dali lang talaga. Kaya nga sabi ko nga,
Pag ako umuwi ng Pinas, gawin ko yan. Maganda siya sa negosyo, pang dessert. Pag may tindahan ng ano, may tindahan kayo dyan. Maganda siya sa dessert. I-vlog ko yan para makita nyo sinasabi ko sa inyo. Madali lang talaga siya. Ay, importante, may rep kayo. Kasi kailangan tumigas yan. Yan. Shout out sa'yo dyan, Ignacio Limsik. Shout out. Shout out dyan sa 4 million kong nanonood. Shout out po. Yan, nag-aayos lang. Para makita nyo kung anong buhay ko dito. Sa araw-araw, ganyan lang. Dati, nung ako hindi pa nag-YouTube at naggaganyan, Diyos ko, kung alam nyo lang po ang tulog ko dito. Pagkatapos ko ng trabaho, alauna, tulog na ako hanggang alas 4, alas 5. 1 to 5. At yung 5 talaga, askaso ko na yun sa askaso ko sa pagluluto. Eh ngayon po, nagpa-vlog ako, kailangan ko prepare ko alas 3 kasi para may video ko para sa inyo. Pag hindi ko yung binidyo at pag oras na ng luto, ay Diyos mio, para na ako itong ngarag-ngarag. Ay, di ba? Ganun lang yun. Pag gusto mo talaga, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Kamusta dyan, Mare? Chika-chika tayo. Ingat ka dyan, Mare. Yan, nagtitindahan ka, di ba? Ganda yun, negosyong yun. Para sa mga bata. Matagal na kami dyan ni Maring Bibi, hindi nagkikita. Asan ka ngayon, Mare? Tagal na tayo hindi nagkikita. Shout out. Shout out. Oh, shout out dun sa ano ha. Ulitin ko lang po. May nag-text mo sa akin. May nag-text ka sa akin, Mare. Mayabang daw ako. Hindi ko daw inuuna yung pamilya ko. Parapol daw ako ng cellphone para daw dumami yung subscriber ko. Sabi ko sa kanya, hindi ko naman yan hinangad. Nabigla ako noon, nag-live ako, nabigla akong nagsabi mo paparapol, yun lang yun. Pero hindi ko yun inano talaga na sobrang kasiyahan ko dahil 2 weeks pa lang akong nagbablog noon. Hindi pa nga 2 weeks yun eh. Mga ano siguro yun eh, mga 8 days. Oh, 8 days o 9 days. Oh, 9 days o 8 days lang yun. May commercial na yung isa kong video. Tuwan-tuwa ako nung araw na yun, nung pagka-umaga. Tapos pagka-umaga galing ako ng Lunes. Yun nga, nag-live ako, nagpasalamat ako sa inyo. Tapos yun, sabi ko magparapol na lang ako para pasalamat sa inyo. Yan. Kasi dahil sa inyo, kaya lang naman yung nagka-commercial. Yung ads ba, yung parang sa TV. Di yun naparapol ko na yun. Nagsabi na ako parapol akong cellphone. Tapos, dahil sa pasalamat ko sa inyo dyan, dahil laking tuwa ko talaga yun. Pag yun, una kong video na biglang ganun. Wala pang 2 weeks. Wala pa talaga yung 2 weeks, promise. Biglang may commercial ako nakita na chinek ko siya. May commercial siya, tuwan-tuwa talaga ako. Kasi hindi ko talaga ma-imagine na gano'n na mapapansin nyo yung video kong yun. Sabi ko nga, tapos nung Ayan. Ay, nawala ako doon. Alubat yung cellphone ko, oy. Ayun. Continue natin yung live ko. Yun nga, sabi ko nga, Mari, sabi ba naman sa akin eh, mayabang daw ako. Sabi ko, hindi Sabi ko, hindi ako nagayabang, oy. Sabi ko, kasiyahan ko yun. Sabi ko, kung ikaw, nayayabangan ka sa akin, huwag kang manood. Sabi ko, huwag kang manood. Tsaka, salamat na lang. At nag-comment ka sa akin ng ganun. Sabi ko sa kanya. Tapos, sinabihan ko ba siya na bago mo ako husgahan. Sabi ko, tingnan mo muna yung paa ko, tsinelas. Sabi ko, suotin mo muna yung tsinelas ko bago mo ako husgahan. Sabi ko sa kanya, para maramdaman mo yung yung narating ko at nagawa. Sabi ko, sa mga kapatid ko at anak. Sabi ko, kung talagang ganyan ang salita mo sa akin na mayabang ako, kilalanin mo muna ako. Sabi ko sa kanya,
kilalanin niyo muna ako bago niyo ako husgahan. Sabi ko sa kanya, tinext ko talaga siya kagabi. Ayun, tapos ang ginawa ko, sa sobrang inis ko, binalak ko siya. Sabi ko, bahala ka. Tinanong ko. Binalak ko talaga siya. Iniris ko talaga yung mga ano niya. High blood ako sa mga ano, pag nakikita ko yung pagmumukha niya. Pag nakikita ko talaga yung pagmumukha niya dun sa messenger, naiinis ako. Hindi ko sana ipablock. Binalak ko talaga. Tapos, iniris ko na yung conversation namin dahil na-high blood ako baga. Pag nakikita ko yung mukha, yun. Bahala siya. Shout out sa kanya. Makita niya man to. Bahala siya. Kasi, ano yan eh. Mga ganyan tao, pag ganyan ba? Relate ako dyan eh. Yung mga ganyan ba? Kasi ano ko na yan sa mga kaibigan ko dito. Sa baba. Na, dati yung mga ano ko. Yung may ano sila, may ganyan. Nangyari. I-block daw niya. Pero yung iba nakikisinba sa ibang sitwasyon. Kapakaibigan. Yan, shout out yun. Ay ko. Oh, Ate Beth, Ladisma. Ladisma ang tawag ko. Shout out dyan, te. Kamusta? Yan. Ingat kayo dyan lagi, Pangyaw. Yan. Kukunin ko lang yung isa shoutout ko ulit para bago tayo matapos. Ayan. Balik ako sa inyo. Kinuha ko lang yung isa shoutout ko po, yung mga nag-comment po sa YouTube ko po, yung parapol ko po na ibibigay sa inyo. Ito po, una po, shoutout ko po si Kian Cole, shoutout. Velasco Vlogger 21, shoutout. Perlin Hertas, shoutout. YouTube Pioneer Team, shoutout. R. Austria, shoutout. Lee TV, shoutout. Christy, shoutout. Manay Lee, shoutout. Princess Prince Josepin, Ginon, shoutout. Lini Balejo, shoutout. Reggie Mercado, shoutout. Ilibo Gani, shoutout. OFW Racing, shoutout. Kulatin, shoutout. MC Relin, shoutout. Jane Caetano, shoutout. Lorna Molina, shoutout. Francisco Maglinaw, shoutout. Elena Maglinaw, shoutout. Malore Marquez, shoutout. Ana Palasigi, shoutout. DJ Channel, shoutout. Ito na po. Yan. Sila po yung mga nag-comment po doon sa aking YouTube vlog. Ano ko po to, isulat ko na po to sa maliliit na papel para po mahihulog po natin doon sa parapol po natin. Kayo po, kung gusto nyo pong sumali, share lang po at comment. Wala pong problema. Kung hindi po kayo mag-subscribe, wala pong pilitan to. At wala rin pong pilitan kung ano po ang gusto nyong gawin. Kung sasali po kayo o hindi, wala pong problema po sa akin. Ito po'y kasiyahan ko po para sa inyo at para maibalik ko po sa inyo ang pasasalamat ko po sa inyo at nagtsatsaga po kayong manood sa aking vlog. Kahit po para baligtad po ang aking vlog. Kahit baligtad po ang aking vlog, salamat po. Comment po kayo sa YouTube ko. Doon po sa YouTube po kayo mag-comment. Wag po dito sa FB.
okay lang po dun sa YouTube kayo mag-comment para mabasa ko na po kayo at malista. Kasi sa linggo po, bibili na po kami ng cellphone ng aking kaibigan. Shoutout dyan kay Sis Lani at sasamahan ako pagpunta ng mall. Bibili po kami at ilalive ko po yung pagbili ko po ng cellphone. At I remind ko lang po sa inyo, wala po akong sasaling anak at kapatid. Kapatid ko lang po ha. Yung 6 po kami kakapatid. 2 po ang anak ko, 1 po ang asawa ko. Yun po, hindi ko po yung sasali. Pero ang pinsan, kamag-anak, kahit sino at kaibigan, kasali po. Yun lang po. Maraming salamat po at nag-abala na naman po kayo sa aking katsikahan at kalokaritan. Oh, kamusta dyan, Marime Adriano? Shout out sa'yo. Ingat ka dyan, Mare. Yan. Shout out po sa inyong lahat dyan at maraming salamat po. Salamat po sa mga nanood po ngayong araw at nagkipagkwentuhan at nakipagtsikahan po sa akin ngayong araw at nawala na naman po yung stress ko ngayong araw. At nalibang na naman si Bicolana sa inyong magchika-chika na naman po. Nood po kayo sa akin vlog. Maraming salamat po. Thank you very much po sa inyong lahat. Yan. Salamat ng marami. Bye-bye po. At magluluto pa po ako. At oras na po ng trabaho. Ang pahinga ko lang po dito ay 1:00 hanggang 3:00. Yan. 3:00 po. Yan. Start na po ako sa trabaho ko. Yan. Pag wala na pong trabaho, yan, chika-chika. Yan. Diyan nyo po makikita mag-chika-chika. At linggo. Pero pag mga gantong oras at whole week, tutok na po sa trabaho ang iyong kunyang. Salamat po. Maraming salamat po sa lahat-lahat. At God bless po sa lahat sa inyo dyan. Ingat kayo dyan lagi. Maraming salamat. Manood po kayo mamaya ng 9:30. Diyos me, salamat. Bye-bye. Madam Jazz, salamat sa inyong sa akin, advice sa pag-YouTube. Salamat ng marami, Madam Jasmine. Yan po ay nagbablog din po. Pakisubscribe na lang po sa inyong YouTube channel. Si Madam Jasmine po, huwag niyo pong kalimutan. Ibibigay ko po yung link niya sa inyo. Pag nag-vlog po ako, mag-ano po ako ng link niya para makilala niyo po yung sinasabi kong Jasmine. Na nag-guide po sa akin sa pag-YouTube. Salamat pong marami at pagtitiwala sa akin. Sinali niya po ako sa GC nila, sa YouTube po nila. Nag-ano po siya sa akin, nagsabi niya, isali daw po niya ako sa YouTube. Kahit na wala po ako alam pa dyan. Salamat. Tsaka kay DJ. Salamat din. Nag-ano rin po siya sa akin, nag-advise po sa akin mag-YouTube. Salamat at nag-guide din po. Yan. Ganyan po si Bicolana. Kahit na ganito pa lang po nagsisimula, marami po talagang kaibigan nag-offer sa akin mag-advise at magsabi na ituloy ko lang daw po yan at okay po daw. Kaya kung sino po ang gusto po rin po mag-YouTube dyan, try nyo lang po. At ako po ay ganun din. Go lang sa lahat ng pangarap. Salamat. Gusto ko magbabay na. May nakikita pa. Ay, di bonggol. Hindi na. Ay, pasensya na po kayo talaga. Ganito ang ugali ko. Pag nagbababay na ako, huwag niyo po kasahan. Nagbabay talaga. Ay, talagang mababay. ay, naalala. Bababay na naman. Oh. Kanina pa ako babay ng babay. Babay na. Magluluto na ang iyong kunyang. Salamat sa manonood. Ate Lani Kama, shout out. Ingat dyan. Ingat dyan sa lahat ng pamilya ko. Salamat sa panonood. Bye-bye! Ingat! Bye-bye na si Bicolana. Bye-bye! Lalong-lalo na dyan yung mga anak ko, ha? Ha? Alam niyo na. Ang module. Anak, manonood ka niyan. Ang module, ha? Shout out. Ayusin ang pagmumodule. Salamat very much.